friend po ako. Kunyari po gumagawa kami ng assignment. Umabot po kami sa point na yung mga ginagawa po ng mag-shota. Hanggang sa nagtuloy-tuloy po yun eh. Parehas po kami lalaki. Bata pa po kami nito. Mga po, 15, 16 po, ganun po. Umabot na po sa college, nag-college na po kami. Tapos sinatak niya po ako, parang pinipilit niya po ako alam niyo na po may pag-sex po ulit sa kanya kasi yun nga po di ko po siya pinapansin. Tapos hanggang sa di na po ako pumapayag talaga. Ayoko na, parang gumagano na po ako. Pinabantaan niya na po ako. Yung ito nga po, yung di ko po alam na pag nung dati po na nagsisex kami, binibidyoan niya po pala yun. Sabi nga nila, ang mga nagmamadali, mas nagkakamali. Kaya huwag ka munang gumawa ng isang bagay na hindi pa naman dapat ginagawa sa panahon na iyon. Bakit? Kasi baka mamaya, may matinding epekto ito sa buhay mo. Kung sa bagay pagbata ka, mapusok, maraming temptasyon, curious sa mga bagay-bagay. Kaya, pakiramdam mo, wala naman itong magiging epekto sa buhay mo. Pero ang totoo, kung anong mga pinaggagawa natin nung bata tayo, yun ang humuhulma sa ating pagkatao. Kaya tingnan mo, kung mahilig ka sa letsyon nung bata ka, tingnan mo na ikaw ngayon. Kulang na lang. Nasa bibig mo palagi ang isang mansanas. Charot with harot. Kaya kabisyo, ingat ka. Hindi porke sinabi ng kaibigan mo, kaklase mo na, di, magandang gawin to, okay to. Papayag ka na. Kasi baka mamaya, ito pala ay isang malaking patibong na siyang babago ng buhay mo. Depende na lang sa'yo kung paano mo i-handle yun. Anyway, ako kaya mo kong i-handle at ikaw din. Malay mo, kaya kitang i-handle. In Tagalog, kaya kitang hawak-hawakan. Ay! Saan mo gusto kitang hawakan ngayon? Gusto mo bang hawakan kita sa ulo? Hawakan kita sa mamasal-masal mong arms? Gusto mo bang hawakan kita ngayon doon sa iyong balikat, sa iyong bewang, sa iyong hita, sa Anong klaseng hawak yung gusto mo? Gusto mo ba yung hawak na may konting pisel? O kurot? Ay, sige, tapik na lang kabisyo. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kapiling ang Basta Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ngayong gabi, samahan mo na naman ako sa isang pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Eto na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Wow. Nagbago si Papa dahil kay paring Jason. Aba, bakit naman kaya biglang nagbago ang ama ng ating secret file sender? At bakit ang itinutukoy dito ay si paring Jason? Pag may nakikilala ka ba talagang Jason, nagbabago ang buhay mo? Si paring Jason ba nakilala mo, masama ugali niyan? Kasi mukhang masama yung ugali nito ni paring Jason sa kwento na babasahin ko mamaya eh. Sa bagay, may mga kilala akong Jason na mabait naman. Pero makunat. Charot with darot. Meron din akong kilalang Jason na maputi. Meron ding Jason na moreno.
may Jason din akong kilala na magaling sa iba't ibang bagay. Sino kaya tong si paring Jason? Ano kayang kinalaman nito sa pagbabago ng ama ng ating secret file sender? Well, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera, at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang programang DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.